Ayan, so patanggalin muna natin yung underseat compartment ng ating Honda Click 125. So ikutan muna natin yung huling itsura niya bago mapalitan ng bagong tire hugger na OEM pang click. Ayan, silipin muna natin. Pagpasensyaan nyo na lang yung putik kasi laging gamit yan panganap buhay kasi natin yan. So bali ay yung may araw na nakita nyo, babaklasin natin yan mamaya. Yan yung engine breather, hose labasan ng sobrang coolant. Para magka-access tayo sa pagtanggal ng tire hugger, unahin natin baklasin yung throttle body. Ayan, itatabi muna natin yan para magka-access tayo. Tsaka natin bubunutin yung una-una kong sinabi na engine breather tsaka yung hose para sa sobrang coolant pag nag-overflow. Bubunutin din yan. At takpan natin ang basahan yung pinagtanggalan ng throttle body sa may manifold. At baklasin natin ang engine breather at yung hose na nakakabit dun sa reservoir na coolant. Sabi ko, baba. Next is alisin natin yung nakakabit na speed sensor ni Click. Nakakabit kasi yun sa lumang tire hugger para magka-access din tayo pag binaklas. Hindi naputol. Ba't napuputol ba yun pagka? Napuputol mo. Yan, napuputol to. Ayan o, tingnan mo yung isa maputi so kasama. Buti napisil mo. Hindi ko nga pisin, nila ko lang tanda. Ayan, at panghuli, nakaiba kasi ang tornilyo naka 10mm yan, naka CNC. Yan na yung huli niyong tatanggalin para matanggal na yung lumang tire hugger ng Click 125. At pahabol nga pala, bago mo pala maalis yan, tanggalin mo muna yung hose na nakakonekta dun mismo sa radiator, yung pinagsasalinan galing sa reservoir. Yan, at maalis mo na siya.
Yan, so paalam sa ating lumang tire hugger and shoutout sa tropa natin. Yan, si Daryl. Thank you, Bessie. Ayan, so bali dun sa lumang tire hugger natin, kukunin tayong clip nut, ililipat natin dyan sa ating bagong tire hugger na OEM pang click. At syempre, pati yung tornilyo nyan, gagamitin rin natin. Ayan, so bali kukunin natin yung lumang hose galing dun sa lumang reservoir, ililipat natin dun sa bagong reservoir natin kasi magagamit natin yan para sa sobrang coolant yan yung labasan niya. Yan lang naman, bali isa lang kasi may isa ng pre-hose yan na mas mahaba dun sa OEM tire hugger na ikakabit natin sa radiator. Yan, yung transparent na puti kung nakikita nyo, yan ay ikakabit natin sa radiator. Mahaba yan, so puputulan pa yan mamaya. After natin mailipat lahat, so ayan, ikakabit na natin para lang din siyang same nung luma. Kung paano natin pinaklas, ganun lang din natin ibabalik. Ang naiba lang talaga, nalipat na yung coolant natin. Ayan yung placing niya. Nakabit natin yung harness ng speed sensor. Isusuot lang natin dun sa designated area niya na salpakan. Ayan. Ayan, salpak ni Bessie. Yan, pati yung speed sensor. Yan yung speed sensor ng click natin. Kagaya lang din siya ng stock yung pinagsasalpakan. Let's go! At ayan na nga yung finished product ng ating bagong OEM tire hugger for click. Litaw na yung coolant natin, yung reservoir. So mas madali na natin i-access yung pagsasalin ng coolant. Diba? Stig. Ganun tignan. Ayan. So paalala lang, bago natin ibalik lahat, i-check natin maigi lahat kung nakabit yung sensor, yung breather, para hindi maraming problema sa pag-start. At nasalin na ni Bessie ang resibo natin ng bagong coolant. So tatakpan na yan and it's good to go. All goods na.